Hello! What's up mga kaisla? Welcome back sa aming Mountain Channel! Isa, di Olanggo. So, ayan, mag-iingay na naman tayo ulit. Mag-start na po kami ulit. Good day nga pala sa lahat po Oo, ng magandang aming mga hapon nga pala. subscribers, no? Kami po ay nagbabalik. Simula ng... After, matagal-tagal din tayong di nakapag-upload ng dahil po sa, sa bagyong Odette. Bagyong Odette. Grabe po. Grabe po yung, yung sa Olanggo kasi, grabe yung dinaanan. Ganito po kasi yun mga kaisla, no? Yung Olanggo po, napagitnaan po siya ng Bohol at saka Lapu-Lapu. Ngayon, sapol na sapol talaga yung paglandfall ni Bagyong Odette dito sa amin. At karamihan po sa mga bahay dito ay gawa po sa light materials. So yun, halos na-wash out po lahat ng mga bahay dito. Pero super thankful po kami kay God dahil po ito. Sa awa naman ng okay naman yung bahay namin. So ayun. Salamat. Yung kinuha lang po ni Bagyong Odette sa bahay namin, yung yung sa may gutter. Ubos po lang itong mga gutter. Buti lang, gutter lang po. Kasi may nakaharang po kasing puno, no? At yung puno naman po ay bumagsak doon sa kabila. Hindi po tumama sa bubungan namin. Kaya po lubos kaming nagpapasalamat kay God. Thank you, Lord. Thank you. And so, ayan, kami po'y magbabalik. Parang napag-iwanan na talaga kami sa ating, survey. Kalye survey sa Cebu. Matagal-tagal, mag-1 month na din po, no? Nung huli na tayong bali 6 months. 6 months? 6 months o 1 month? 1 month. 1 month. Di, bali yung 16, tumama yung Odette. So, malapit na mag-16. Hanggang ngayon, pahirapan po kasi yung signal dito mga kaislan. Yes, ang signal dito. So, kami, nag-vlog kami dito sa bahay. Tapos, isa-send namin doon pa sa kabila. Doon po kami mag-upload sa Lapu-Lapu City mismo. Dahil yung ibang telcos doon, na-restore na yung nila, yung services. May mga tower na doon na gumagana. Pero dito sa Mesla, wala pa. Wala pang kuryente hanggang ngayon. 6 months pa daw din, no? So, yung namin, yung kuryente po namin, pag nagcha-charge kami ng cellphone, 20 pesos po. No? 20 pesos po yung charging nila. So, grabe, mahirap talaga. Tapos, ang pinakamahirap sa lahat, mga guys, no? ay yung bilihin po namin dito. Dahil tumaas, mahal. Mahal po lahat ng mga bilihin dito. Dahil transport. Dahil po nasira po yung daungan, no? Daungan po. Wala ding barge. Wala barge. So, ayun, mga lang po. Yung mga pantalan namin doon, sira. Yung sa Angasel, sira. Tapos, yun, sobrang mahal talaga. Pati gasolina, lahat mahal. Nagmahal lahat. Kasi, mahirap pag walang barge kasi doon, nakakatipid eh. Yung mga balita, hindi po namin alam kung ano ano nangyayari? Anong latest? Walang katsikahan. Marites? Anong latest? Walang katsikahan. So, ayan magbabalik na po kami siguro mga sa susunod na araw. Tapos may nabalitaan nga pala kami, no? Yung unit team, ay nagpunta po dito noong nakaraan, no? Tapos nagbigay po sila ng sako-sakong bigas. Oo, nagbigay ng 2,000 sacks of bigas. Of rice. Pero dahil po, malaki po ang populasyon ng Lapu-Lapu. Dito sa Lapu-Lapu. Dito sa tawag nito sa Olanggo nga lang, naka 31K population po kami dito, mahigit. Sa Olanggo lang, no? Olanggo lang po. Isla lang. So, kaya, marami. nagpapasalamat po kami sa ating butihing BBM at Sara. Dahil po sa tulong nyo, naabot na parating ang bigas dito sa amin. No? Salamat, nakakain din kami. Nakatanggap din naman tayo ng Tapos regarding po sa mga ayuda mga kaisla, no? Yun ang pinakamahirap. Pero sa side po namin, so medyo okay lang. Pero yung mga kababayan po namin dito, yung mga na-wash out talaga yung mga tahanan,
Hirap talaga. Tapos may inaantay po kaming 5,000. 5K na ayuda galing po sa 5,000 na government po ayuda. namin sa Lapu-Lapu. Kailan ba yan? Kailan ba talaga? Meron Mga ba? next week daw siguro. Next week. Ayan, Dahil may 5,000 marami dito. pa kasing proseso pag ganyan siguro. So, ayan, hintayin natin yung 5,000. 5,000 po yung inabangan po Oo, namin. 5,000. Dahil po simulat sa pool, Mm. DSWD lang po at yung kay Uniteam ang natanggap po namin. Mm. Tapos yung iba pa naming kababayan dito, buti na lang mga kaisla, no? Yung tubig namin dito hindi ganong kahirapan dahil May ano tayo eh. may balon kami rito. Tapos yung source po namang inainom namin na galing po sa balon. Oo. Ayos na rin, hindi katulad sa doon sa kabila sa Mahirap. main talaga, no? Mahirap. Sa Lapu-Lapu. Yung tubig nila doon sa pagkakalam ko nasa 30. 30. Umabot pa nga ng 50 yung isang galon. Ayan, sa amin dito, timba lamig tubig. Tapos pag umulan, yun, sahod-sahuan. Okay rin, nakaranas din. Pero, makasurvive pa rin. Survive. Kaya Tapos, yan. may mga video sana kami, no? Nung pagkatapos po ng bagyo. Nasira yung May mga video kami na tawag nito. Oo, mga video kami na na-captured. Pagkatapos talaga ng bagyo. Grabe, sobrang hindi po madaanan dito sa mga kalsada dahil sirang-sira talaga. Yung mga tawag nito. Yung mga poste, nagtumbahan lahat. Wala. Oo, yung video na nakuha natin, di ba, wala. Pero Nasira yung phone, sayang. yung phone po namin nasira. Hindi po namin kung bakit hindi na mag-charge. Buti na lang may nagpahiram ng phone. Ayan, so ayan. So ngayon, Shout out sa nagpahiram ng phone. Hi. shout out po sa iyo. Salamat po. Salamat. Salamat po ng marami, no? Babalik namin to dito na muna to. Saka na lang. Saka na lang pag makabili na. Oo. Pero alam niyo po mga guys, no? After po tumama yung Pasko, tumama yung bagyo, ngayon nag-celebrate po kami ng Pasko, kwento na lang namin po ng aming mag-asawa, no? Ay, nakakahiya. Pero okay lang yun, walang hiya-hiya yun. First time po namin mag-celebrate First time mag-celebrate ng Pasko na ano. Pasko na ano natin, egg, tsaka sardinas. Sardinas lang po at isang Oo, pero okay naman. Okay lang yun. Yun yung first time na naranasan namin. Pero okay, wala namang ano dun. Walang problema yan. Importante ligtas. Kasi alam ko may mga nawalan din talaga ng mga mahal sa buhay. Dito po sa amin, may isa. May isa dito sa Tapos, Tuburan. ewan ko lang kung may nakapasok pang dito. Tawag nitong mga na reporters ba? Parang wala. Wala naman talaga kaming wala kaming idea, wala kaming balita kung araw ng mahirap. Mahirap talaga. Tapos, yun. So, ayan po, gusto naming makipagtsikahan ulit. Sana sa mga subscriber po namin dyan. Mahal po namin subscribers, no? Oo, nakakamiss nakakamiss makipagtsikahan. Nakakamiss po yung banding natin. Tsikahan. Chikahan to the max. Chikahan to the max. Ang latest. Oo, anong latest? Sa Uniteam. Oo, wala kaming ngayon. Pero nagbabalak po kaming mga guys no, na magkali-survey ulit. Dito lang po sa dito na aming muna lugar. kasi dito sa aming lugar dahil po masyadong magastos pag nagpunta kami doon sa sa cities. Dahil papunta na sana kaming north of Cebu. Ngayon, marami pa kaming kababayan dito sa ating gawin na lang nating ang tawag nun, sitio o feeding. Bali ganito yung plano namin mga guys dahil marami pong botante dito sa aming lugar. 31K. 31 by lahat ng nasa isa. Yung population pala. Tapos yung sa registered voter, iwan ko lang kung ilan po. Basta marami talaga. Ngayon, yung mayor namin dito, yung yung kandidato ni Mayor Ahong Chan, si Isko Moreno. So, tingnan natin kung ano ba ang epekto ng pag-endorso ni Mayor Ahong Chan kay Isko, no? Tapos magsusurvey tayo dito kung gaano ba kasolid
ang unit team dito sa aming isla. Yeah. At yun, plano po namin, no? Dahil po marami po talaga ang nawala ng tirahan, yung mga pagkain wala dahil ang ano po dito, ang main source of income dagat lang. So yung karamihan po ng mga sasakyang pandagat Nasira. sira talaga. So ngayon plan po namin, no, na every time na magka-calue survey po kami, magtawag nito, feeding program Oo, sa mga bata, sa lahat po ng tatanungin namin. So ngayon, bibigyan po natin ng pagkain, no? So, yan po ang plano po namin mga kaisla. Dahil po, para na rin makatulong sa ating kababayan nga taga-isla. So, babangon kaming muli. Oo, walang Bangon. Olanggo. Babangon kami. Olanggo. Olanggo. Tsaka pala, salamat po sa lahat ng mga nagbigay ng tulong sa dito sa isla at saka sa ibang lugar. Kasi alam ko namang marami ding nagbibigay ng tulong, lalo na yung mga politiko, di ba? Number 1 sila, nagbigay talaga ng tulong. Sa lahat ng mga... Pero wala po kaming updates. Oo. May nagbigay daw, pero Sure naman tayo nga, may nagbibigay talaga kahit wala kaming updates. ano ba kasi mga kaisla dito sa aming lugar, maraming mga helicopters na dumadaan dito. Oo. Pero dumadaan lang. Pabalik-balik. Papunta silang Parang Bohol ata yun. Bohol, Siargao. Basta nandun po yung Bohol. Gitna yun, Olanggo. Lapu-Lapu. Tapos pabalik-balik lang yung mga helicopter dito, hindi na dumadaan. Nakakatuwa nga. Ikwento ko lang, nung the second day, nung after Bagyong Odette, di ba pag may helicopter, dumadaan yung mga tao, hinahabol? Nagtakbuhan po yung mga tao. Hinahabol yung helicopter Hinahabol nila. Isa po kami sa humabol doon. Kala namin ayuda. Di pagdating namin doon, meron pala. First time lumapag yung yung helicopter, no? Nagbigay po sila ng, yung sa DSWD dahil po wala pong daungan dito. Mahirap po yung mga birds na dumaong sa pier. Ngayon, nag-helicopter sila. Ewan ko lang, nakailang balik yun. Pero, nakapunta tayo saan? Pero, yun, isang beses lang po yun. Pero, pasalamat na rin tayo sa DSWD dahil nandyan sila na handang tumulong sa atin. Salamat po sa ating pamahalaan. Thank you sa Tapos sa unit team nga pala, no? Sa Cebu, sa Lapu-Lapu. Yun, nagbigay sila doon ng container na tubig. Nabalitaan niya, nakita ko sa Facebook yun. So, ayan, medyo lately lang po namin na nabasa, nakita yung mga... Wala na kaming updates kung anong kaganapan dyan sa Maynila at sa ibang bansa. Muna kami mag-scroll. Scroll muna. Pero mahirap talaga dahil po yung mag-scroll kami sa signal namin. Doon pa kami sa kabila, no? Doon pa kami sa... mahirap sa signal. Pero sana bumalik na. Sana bumalik na talaga yung signal. Yun lang naman yung oo nga pala, yung kuryente medyo pa rin yung kuryente po namin, matagal pa rin. Sabi nila, 6 months pa daw. 6 months, so dahil inuna pa po yung tawag nito, yung sa Lapu-Lapu. Dahil maraming establishment doon. Nandun yung mga airport, nandun yung mga... Muna yung yung street. Mga main road doon, mga highways. Road, okay. Pero yung mga inner parts of Lapu-Lapu, wala pa rin kuryente doon. Huli na yun. The same na rin sa namin, sa lugar namin. At lalo na, pag nasa isla tayo So, mahirap po talaga dahil isla po yung lugar namin. Tsaka kung wala talagang barge, mahirapan yung yung mga, ang tawag nila, like crane, yung excavator na magpunta dito, di ba? Walang masakyan, di ba? Walang masakyan. So, yun ang nagpapahirap talaga dito sa aming isla. Pero, marami naman po ang nagbigay. Sa ibang isla naman po yun dahil yung Olanggo Island po, may tatlong
tatlong isla. Oh, May tatlong maliliit na isla. Oh, maliliit na isla na Oo. nasasakupan din po ng Ulango, no? Yun yung mas apektado. Mas apektado po sila compare dahil sa- maliit po yung isla na yun. Oo. Tapos yun pag landfall ni Bagyong Odette, wash out talaga. Pero kahapon na nagpunta ako doon sa Lapu-Lapu, may nakita akong mga yero. Ibigay daw yun doon sa Kaobyan yata. Ewan ko lang kung basta hindi po sa dito sa aming lugar. Pero Nakakataba. nakakataba po ng Nakakataba puso. ng puso na talagang maraming nagbibigay. Mga nagbibigay po ng tulong dito sa aming lugar Oo. dahil po yun. So, ayan, hanggang dito na lang. Sa lahat po ng aming mga subscribers, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating mga advisors, no? Sa mga unit team natin dyan. Magkwentuhan tayo pag bumalik na yung signal. Magkwentuhan Sana. tayo sa susunod na 6 na taon. 6 na na taon? buwan. Hindi naman. Ay, Sana nga bumalik na nga. Sana bumalik na po yung signal. May stable na po yung signal natin dito. Um, Dahil may signal naman po dito. Pantawag. Bawal. Pero Yung sa internet, mahirap pa. Wala talaga. Doon pa kami sa pier o sa kabila pa. Wala kasi yung signal doon. Sa Cebu. Oo. So, ayan, magpintuhan ulit tayo sa susunod. Bye-bye. Bye! Alright, what's up? Doon, bye-bye sa doon. Bye-bye. Bye-bye mga kaisla. Ito po yung case namin, no? Ito po yung case namin. Hindi alam po. Sige. Sana po. Ayan, Bagyong Odette, huwag ka nang bumalik. Inako na. Sige na. So, ayan, maraming salamat po, no? To God Salamat be the po. glory. Salamat. Maraming salamat po dahil, yun, babangon tayong muli. Bangon! Bangon, Isla de Olango. Bye.